Bati po namin ng lahat ng mga Muslim. Happy Idul Adha sa lahat po ng mga Muslim dito sa mundo. Nagpapasalamat din po kami sa mga LGU dito sa bayan ng Umingan sa inyo pong pagsuporta sa amin sa aming pagdidiriwang ng Idul Adha. Salamat po. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر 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 ولله الحمد. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح هذه الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إلى آخر الآية. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث الشريف: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. وقال أيضا: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا فطوبى للغرباء فطوبى للغرباء الذين أصلحوا إذا فسد الناس. صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم. Alhamdulillah, ang lahat ng papuri at masasalamat ay kay Allah lamang. Ang lahat ng pasasalamat at pagbibigay ng biyaya o kadakilahan ay tanging kay Allah subhanahu wa ta'ala lamang. At ako ay sumasaksi na wala ng ibang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ako rin ay sumasaksi na si Propeta sallallahu alaihi wasallam ay ang kanyang alipin, ang kanyang sugo at ang kanyang sugo. Mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, unang-una po at tayo po ay nagpapasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala ng lubos na pasasalamat sa biyaya na ibinibigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa araw-araw na ating tinatamasa na biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ating mga
araw. Mga magulang at mga kapatid, pagkatapos po ng ating pagpuri kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay naway ang kapayapaan ay mapa sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa mga taong sumunod sa kanya. Ang mga sahaba at ang mga taong sumunod sa kanya. Mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, unang-una po ay ang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, likulli qawmin 'aidan wa'idukum hadha. Bawat sangkatauhan o bawat kaum, bawat sangkatauhan, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ay may sari-sariling o kaya may kanya-kanyang pagdiriwang. At ang pagdiriwang yung sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay ang Eid al-Fitr at ang Eid al-Adha lamang. So ito po mga magulang at mga kapatid, nandito po tayo sa panahon o kaya oras ng Eid al-Adha, araw ng Eid al-Adha, na kung saan po ay kailangan po natin malaman kung ano po ang isa sa pinakadahilan kung ba't ito nangyayari sa bawat araw, bawat taon. Na ito yung tinatawag ng Eid al-Adha, bukod doon sa Eid al-Fitr, na unang sinagawa natin pagkatapos ng buwan ng Ramadan. Na sa ngayon ay itinatayo na naman natin na Eid, pagdiriwang o pagsasala ay yung tinatawag natin Eid al-Adha. So kung tutusin mga kapatid sa pananampalataya, ang araw na ito ay isa ito sa pagbugunita o pag-aalala sa mga taong kinalugdan o minahal ng Allah subhanahu wa ta'ala na isang pamilya. Ito po yung araw na paalala o pinapaalala ang bawat Muslim sa lahat ng tao dito sa mundo, lahat ng Muslim dito sa mundo, na kailangan ay gunitahin natin o kailangan ay maalala natin, kaya balik-balikan natin ang panahon na yun ay yun yung araw na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay kinalugdan niya ang mga tao, ang isang pamilya na yun. Sino ang pamilya niya? Yun ang Ibrahim alayhi salam. Ang Ibrahim alayhi salam, mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, ay doon nagmula ang karamihan ng mga propeta, mga nabi, mga anbiya na nagmula kay Ibrahim alayhi salam. Bakit po isa sa katangian na doon ipinalabas o kaya doon pinagmula ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga karamihan sa mga propeta, nang dahil ang Ibrahim alayhi salam at ang kanyang pamilya at ang kanyang anak, ang asawa at anak, ay sila ay nagbigay ng sakripisyo sa kautusan, sa mga kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ito po ang dapat nating alamin o gunitahin sa araw na ito, kung paano nagsakripisyo ang propeta Ibrahim, ang Ibrahim alayhi salam. Siya po ay isang propeta na inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala, o kaya siya ay isang propeta na binagsagan o kaya binigyan yung title ng Allah subhanahu wa ta'ala na Khalilullah. Bulay yung Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbaga sa Tagalog ay, sa English ay best friend. Pinakamalapit kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil sa binigay niya sakripisyo na kahit siya ay may pagmamahal o kaya hindi niya gusto na lisanin ang kanyang pamilya sa oras na yun. Na oras na walang makain, oras na walang kasama ang kanyang pamilya, oras na wala siyang kasama ang kanyang pamilya, ay inutos sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala na lisanin niya ang kanyang pamilya. So isa po yun sa isa sa pinakamahirap gawin ng isang lalaki, na lisanin niya ang kanyang pamilya. Lalo na doon sa lugar na alam natin na maaaring siya ay mapinsalan. Nang dahil sa kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Ibrahim alayhi salam, na iniutos niya kay Ibrahim alayhi salam na, o Ibrahim,
Ngayon ay binigyan ka ng Allah subhanahu wa ta'ala, binigyan kita ng anak. Dahil ang Ibrahim a.s. ay binigyan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala ng anak. Matagal na siya hindi nanganak ang kanyang asawa. Binigyan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala ng anak. Pagkatapos ay ang Allah subhanahu wa ta'ala, ngayon sabi ng Allah, ay binigay ko sa iyo ang iyong magustuhan ngayon, ay gawin mo o trabahuin mo kung ano ang trabaho na nararapat sa iyo. O binigay ko sa iyo, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. So sa panahon na yun, mga kapatid, ay iniwan ng Ibrahim a.s. ang kanyang pamilya sa lugar na walang makain, walang kasama. So yun ang unang mujahada, pagsasakripisyo ng Ibrahim a.s. nang dahil sa kanyang pagsusunod, dahil sa kanyang kaugalian, na kung ano ang utos ng Allah subhanahu wa ta'ala, kahit ano man ay hindi niya ito gagawin hadlang upang hindi gawin ang kautosan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So siya ay umalis at nilisan ang kanyang pamilya at ginawa niya ang kanyang dapat na trabaho, yun yung da'wat ila Allah, ang pagpapalaganap sa kadakilahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So kung atin kung tatandaan, kung atin kung iisipin na sa panahon na yun ay isa sa ibig sabihin ay dapat ay ang mga Muslim sa panahon natin ngayon ay matuto tayong magsakripisyo, matuto tayong gumamit ng ating mujahada, pagsasakripisyo sa mga kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nilikha tayo ng mga tao. So alhamdulillah, tayo ay lubos na nagpapasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay tayo ay nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa mundo ito, na tayo ay kabilang sa mga tao. Na ang sinabi, nabanggit sa hadith, na ang mga tao nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa mundo ay tinawag na ashraful makhlukat. Ibig sabihin ay pinakamainam sa lahat ng mga nilalang, kaya nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa mundo ito. So isa po tayo sa pinakamainam, pinakamabuti o pinakamaganda nilikha ng Allah ta'ala dito sa mundo ito, tayong mga tao. So kailangan po mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya ay malaman po natin kung ano ang ating tungkulin bilang manusia, bilang tao. So ano po ang tungkulin natin bilang tao, mga magulang at mga kapatid, bilang pasasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay kailangan ay maisagawa natin ang mga kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bilang kabayaran o kaya bilang utang na loob natin kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay isasagawa natin ang pagpapasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng ating pagsasagawa ng mga ibadah, mga pagsasamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil nilikha tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala na tayo kabilang sa mga tao. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay sinabi niya, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga jin, mga engkanto at ang mga tao upang sa ganon ay may sagawa nila. Ang layunin lamang ng Allah subhanahu wa ta'ala, kung ba tayo nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala na tayo ng mga tao, nang sa ganon ay may sagawa natin ang pag-ibada, ang pagsasamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Illa liya'budun. Wala na pong dahilan kung ba't tayo nilikha ng Allah ta'ala dito sa mundo ito upang sa ganon ay sambay ng Allah subhanahu wa ta'ala. So yan po ang una-una natin dapat malaman bilang pasasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala na tayo ay kabilang sa mga tao na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Isasagawa natin ang mga kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, so ito po yung una nating gampanan, o ito po yung una nating obligado na tayo ay naging tao at tayo rin ay gagawa tayo ng mga kabutihan pagsasamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yan po ang una natin katungkulan bilang tayo mga manusia, mga tao. Kaya so pangaliba, at ito ay babalik din
Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ang Islam wasayaudu gariba na parang magiging hindi sa atin kakilala. Patuba lil guraba, at ang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, mapalad ang mga taong mga guraba, ang mga taong hindi sila gaano kakilala, hindi sila kilala ng mga tao. Sabi ng mga sahaba, ya Rasulullah, man guraba, sino ba ang mga tao na yan? Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, alladhina aslahu idha fasada an-nas, sila yung mga taong binabago nila ang kaugalian na hindi mabuti sa panahon ng mga tao na yun. So mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, so tayo po ay nagpapasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala dahil umabot tayo sa araw na ito, na itong Eid al-Adha ay isa ito sa pagdiriwang ng bawat Muslim sa buong mundo. Na marami pong mga tao na hindi na po sila umabot sa oras o kaya sa araw na ito. So mapalad po tayo mga kapatid dahil nakuha na naman natin ang gantimpala, napakalaking gantimpala dito sa araw na ito. At bilang panghuli at ang araw na ito ay ito yung pagbibigay natin ng kurban. Sa mga taong may kaya na ikukurban nila ang kanilang kayamanan sa pagbili nila ng makakatay dito sa araw na ito. So isa po sa pinakakailangan natin malaman sa oras na ito ay yung tulad ng ating sinabi na yung pagsasakripisyo na kailangan ay may sa buhay po natin ng mga Muslim. Pagsasakripisyo sa mga kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung may kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin, ay isasakripisyo natin ang lahat ng bagay na hindi po natin kayang lisanin, hindi po natin kayang iwan o ipamigay. Nang dahil sa kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala, isasagawa po natin ito. So inshallah mga magulang at mga kapatid, ay humingi po tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala ng kapatawaran na sana ay itong pagsasagawa natin ng Eid al-Adha ay tanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala, bigyan na ng baraka, blessing ang bawat isa sa atin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Tayo po ay magsalawat sa propeta sallallahu alaihi wasallam, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayidina Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد نبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه البررة الكرام وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدي ولجميع المؤمنين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات يا رب العالمين. Ya Allah ya Rabbal Alamin, na pumang ninamir kay Allah pakambarakat tangar kami Allah agyang kaya pakasumbayang kami sa agyang Eid al-Adha ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah na pumang ninamir kay Allah kaya buhay Allah sabab pakapkutim kami si sagyang kaya mga darpa ya Allah na sabab si kuunot nagukala kami sir kaya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah na pumang ninamir kay Allah arilay kami kaya Allah si kumay tumalan niyo sa mi ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah na pumang ninamir kaya Allah arilay kaya Allah sukadandan ummatu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah na pumang ninamir kaya Allah arilay nga sukadandan ummatu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah na pumang ninamir kaya Allah kapag isabuting kar kami ya Allah agyang kaya kapya nagu kami swagi nga pamanagamang kaya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah na bagi kami nga sa babaya si kuagamang kaya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah na pumang ninamir kaya Allah aso diami di kang galabaga si kuagamang kaya Allah ya Rabbal Alamin.
Naro kami ron ya Allah, kapantag ya kapatay, si kumasa ang masuswatkar kami, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, napumang ninamir ka, ya Allah, arilain ka, ya Allah, so mga luksami Allah, doon bala luksami Allah, so bibiyag ya Allah, na gusto ay mananin na sisa kubur, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, napumang ninamir ka, ya Allah, narilain ka ya Allah, so inami Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah, narilain ka ya Allah, so mga inami Allah ya Rabbal Alamin, kukiray sayran kami Allah. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Ipuni Allah, kukay kami Allah. Ikaw gad na kami o mga inami Allah ya Rabbal Alamin. Nasok miyaw sariran ya Allah, panaguntaman, sakripisyo riran, sir kami ya Allah ya Rabbal Alamin. Napumang ninamir kaya Allah, makabalas kami ya Allah. Sa manggalbo kami sa mga sugon kaya Allah ya Rabbal Alamin. Kaan kiram kisam kaya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah, napumang ninamir kaya Allah. Narilay kami kaya Allah. Rilayin ka so mga luksami so inami Allah ya Rabbal Alamin. Ay ni karasay kami ni Allah. Agoy ya Allah so mga luksami ya Allah, mga dato ya Allah, so mga amami Allah ya Rabbal Alamin, narilay nga siran ya Allah, sabab ya Allah, kung kaya panagunta maniran, kudiran di ka lulubas, ko rizki, ipakikaniran na kami ya Allah ya Rabbal Alamin, narilay nga siran manggul Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah, nagpumang ninamir ka ya Allah, ayad niya Allah, akaw riyan siko masa, ayad na akaw riyan kami, o katatagumi sa gingay dunia, kumasa kaputay amin na sukap, so di amin di kang galubagasi ko agamang kaya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah, nagpumang ninamir ka ya Allah, pakisabuting kar kami agyang kaya kababaloy ami auripan kaya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah, napumang ninamir kaya Allah, pakisabuting kar kami agyang kaya kababaloy ami umato Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aso galabo ko mga nabi, nagalabo kami mambuya Allah, mga dato ya Allah ya Rabbal Alamin. Nagusto ay manan ng mga bae, nawida kaliran mabuso panaguntaman. Yan deman ay mana niya nagkasugiran sa mga dato, say ko kaprumasay sa lalansi ko Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah, napumang ninamir kaya Allah, kasi ko dami pan kapakaw masisalungan na mauri, namang gilabo kami so atas tanggungan nami si saging nga kabubuloy ami ummato Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, napumang ninamir kaya Allah, tarimang kagiyang kaya sakya timu-timu ami Allah, nagusto ya Allah, so diyan pang ninamir kaya Allah, natarimang kar kami Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah, napumang ninamir kaya Allah, wad na tiriman kasi saging kaya oras gawin na padangongan na giyang kaya dua mi Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.